kami ng turon. Turon, merienda for today. Yan, grabe kamahal ng saging dito na Sabah. 80. Sama ba? Ila yun? Lahating kilo, 5 peraso lang. 8 dirhams. May 100 sa atin sa Pinas. Para lang makakain ng turon. Si turon. Ang saba. Ayan, ilang peraso din. Maliliit lang. Para ano. Ayan, hinati-hati lang namin yung saging para tipid. Tipid. Ayan, tagagawa ng turon. No? Kung sino sa inyo ang order, PM lang. PM PM lang kayo. 3 peraso, 5 dirhams. Kaya pala mahal-mahal ng turon. Mahal ng saging. Laruin mo. Mahal ng saging. Mga guys, tuprito na tayo ng turon. Siya ba 4? Siya rin 4. Ayan. Prito na. Para merienda. Tapos na ang tanghalian. Merienda naman. Ayan yung minadaling turon. Mga guys, malapit na maluto. Medyo brown na. Tanggalin na. Time to eat na, oh. Turon with soft drinks. Hindi yan kape. Nilagay ko lang dyan sa cup. Kaso hindi yan kape. Turon yan. Turon na may soft drinks. Coca-Cola. Pero hindi yan sponsor ng Coca-Cola, ha. Fairness. Hindi siya sponsor. Reminders. Hindi siya sponsor ng Coca-Cola. Sarap kumain. Mga guys, kainan na ng merienda time na. Tabingi na siya. Doon. Ko daw ba asupan? Makaimda mo, ah. Puro ko. Ang bago na ang kortina ng ako.
transfer. Ang pulis. Jadi klase po man ito hasan kuan pag-uwi. So matagong na dito. Airport kayo sa swap sa pa. Tapos kuan. Suka. Atas naka-live ka. Yeah. Ada naman at mga basher ta nag-aabak. Pag video mag-open ito. Oo, ito. Nagawa mag-murot ka mo. Gamit kuwan, bukid. Ito ako dito nga. Era dito resort. Yung hanging break. Isang sanlilibit. Yung papicturan. Bye-bye. Yan, ready na siya umuwi ng Pinas. Excited na siya sobra. Magpapabalot na siya ng kanyang luggage. Kala mo naman laki-laki ng luggage niya. Kunti lang naman. Excited na siya. Umuli. Say hi daw sa Pinas. Andito kami ngayon sa Terminal 3 ng Dubai. Ang kanyang fish shield ready na niya. Ayan. Ready to go ra. Ayan o, haba ng pila para lang mag-check-in ang luggage. Haba-haba ng pila hanggang doon. Ayan. Hanggang doon. Sobra. Haba-haba ng pila. Ayan. Pumila na rin ako. Ayan.